Yan ako sa niya. Kulong na, wala silungan akong budget ya. Ayo, ano dong? Kita ka agi ya. Ayan, ito lang ini. Isip tag agi ya. Duk ana lang oh. Butlan mo na. Pila ka lublak magamit kami mo na pulta. Ha? Ha? Pulta. Di ako nag kumpanya na rin. Ito sa may kupon ni Ante na 100. Wala, batro. Batro. Batro.